Bata pa kukul. Sino? Ako? Morning, Call! Morning, Tits! Kaloyan! Feel good morning! Adlaw Miyerkules, January 17, 2024. Sa oras na 7:27 ay kasama niyo na ang cool na Uncle Dago. Ayaw, Col! Bata pa kukul! Siyempre, di nag-iisa ang inyong angkol dahil nandito kasama ang hot-hot na tita sa balatang radyo. Yummy at 40, Tanya Chinita! My chinita, girl, my chinita, girl. What's up? May buntag sa mga Grab riders natin na suking tagapakinig. Huwag Tama, nyo na mawala. Grab Warriors. Marami Oo. pa yan sila, yung mga Road grupo Warriors, yan si eh. Bong Villamor, si Roy Mapili, si Roy Atanasio, Correct. family, Mapilis and family. Ayan, salamat sa inyo diha. Alam nyo, yung mga drivers natin yung nakatutok, hindi lang yung mga Road Warriors at Grab drivers, Tits. Meron pa tayong nasakyan ni Ate Lilibeth Peñaflor. Okay. Nakakasakay siya sa bus, Mersan bus. Mersan ba? Oh, naka-Love Radio on the way to QC. Oy, ingat po. Umpisa na naman daw ng traffic pero nag-e-enjoy daw yung mga yung driver ng Mersan bus. Call, may buntag call at mga pasahero. Saan nag-enjoy yan? Oh, nag-enjoy sila kay Tita Tanya. Matic, basic. Oh, basic yan. Pero, pinaka-basic is pag nasa traffic ka. Pag ikaw ba, ang isang Tanya Chinita ay nakat, ikaw ba'y magagalit dun sa nangkat sa'yo? Awayin mo ba agad? O, hindi ka naman natamaan, ha? Nakat ka lang. Siyempre, nasingitan ka eh. Magagalit ka ba? Sa talang buhay ko ng pagdadrive, wala pang sumisingit sa akin. Ikaw ang sumisingit. Ako ang palasingit. Pwede sumingit din. Ang Sabi ko biggest flex ko. Kaya si Ma'am Liza, pagkasama ko, yung mga anak ko ba, gusto ko pang mabuhay. Oo, na one time nga nakasakay din ako. Nasa passenger side po ako. Sumakay po ako. Wala po akong choice kasi nakihitch ka lang. Alam nyo po, gusto ko nang pagawa ng sariling brake sa passenger side kasi nagbe-brake din po ako. Alam mo yung pag driver ka, siyempre kinakabahan ka. Anyway, etong ang tawagin na lang natin sa alias Kalbo. Alias Kalbo. Kasi etong si alias Kalbo, nagulat daw yung driver at conductor. Kunin mo nga yung pangalan nila Ate Lilibeth Peñaflor, please, ng Mersan bus. Correct, para mabati. Para ma-shoutout ni Tita. Kasi last na na-shoutout ni Tita na blooming. Parang blue na miming. Okay. So ngayon, ito si alias Kalbo. Tatlong insidente ng road rage na ang nasangkutan niya. So tatlong nagbibideo na nagreklamo dahil nga hinarang niya tapos inaway niya yung driver. Una, UV Express. Hinarangan niya, talagang inaway niya yung driver. Siyempre, naantala yung mga pasahero. Second, truck driver naman. Kasi nga daw... Sa isang event lang yan? Iba-ibang araw. Iba, okay. Ginipit daw siya. Nasingitan. Nung truck driver. Inaway niya. Next naman, isang kotse naman. Driver ng kotse, inaway din naman niya. May dala pa siyang pamalo. Sabi naman niya sa interview, hindi naman daw niya papaluin. Wala naman daw siya intensyon manakit. Depensa niya lang sa sarili. Okay. Yun yung sabi ni alias Kalbo. Pero, yun. At nung sinabing may regrets ka ba, wala daw siyang regrets. Wala siyang pagsisisi na nagawa niya yun. Nagawa niya na daw yun. Tapos na yun. Anong take ng isang Tita Tanya doon? Dahil halos lahat ng wala naman hindi naman siya nasagi. Wala namang Kumbaga, lagi lang siyang galit. Galit siya, mainit ulo niya. Kasi pag nasingitan mo siya, aawayin ka na niya. Kinabahan ako, Tits. Kasi sa Fairview to, dumadaan ako ng Fairview, baka... Huwag lang siyang tatabi sa akin. Baka... Pagbaba kong bintana, Sir, okay ka lang? Wala na. Magbabago na siya pag namit niya ako. Sino ba yung sumingit na yan, ha? Tapos, Pagbaba. pagbaba. Sir, sorry po. Napakawalang hiya ko na driver.
muntik ka nang madisgrasya, iha. Kaya, para hindi ka madisgrasya, tara, hatid kita. Yan tayo mga kanore. Kaya, wag naman nating dalhin sa init ng ulo, no? Ang driver nila, ito, driver ng Mersan Bus, si Uncle Cesar alias Calbut. O hindi to si Uncle Cesar, ha? Bakit ba ganyan yung Conductor si Lito, aka June. si June. Bakit may aka pa kayo? Lito ka na nga, tapos may June pa. Hindi, pag Lito, pag pare, pag June, pag may nagtatanong na babae. Ay, ganun ba yun? Oo, natutunan ko yan kay Uncle, kay Ano pangalan mo? Boyet. Mang Kanor. Tanungin mo, ano pangalan niya? Ano po pangalan nyo? Ha? Lester. Ang layo eh. May English. Kasi, Sa Tagal. pag lalaki nagtanong, Mang Buisit, Kanor. oo. Pag babae, Lester. Lester, ang ganda ng pangalan. Ganda ko bumabango eh. Langya kayo talaga. Ay, nako, kayo talaga, mga lalaki. Pero yun na nga, balik tayo. Alias Calbo, sana naman ay wag nating tularan si Alias Calbo na balaging mainitin ang ulo sa... Kasi what if makachamba ka? Inaway mo Totoo tapos, yan, alam mo boy. yun, may dala, may kargada. Wala nang pasabi-sabi, may iba talaga. Mas mainit pa ulo sa'yo, may tama. pinagdadaanan. Hindi lang siya nakakahanap actually ng katapat niya. Pero sa Pilipinas, nako, ingat siya. Kaya nga. Ang daming palaban sa ganyan. At kung siya kaya niyang parang i-threat lang na, Oo. kunyari sasaktan ka, meron mga dito hindi na nag-iisip, babariling ka na lang. Huwag naman sana, no? Huwag naman sana. Mga galit, Hoy, sino ba yung dumit-git sa akin, ha? Gumigit-git ka sa akin. Di ba? Bugs agad, bugs. Wala na, di ba? So, Beautiful. kaya ingat po tayo, wag po tayong palaaway sa daan. Correct. Mga drivers, ha? Reminder lang, lalo na pag mag-EDSA po kayo, yung bus lane, pang bus lang po, or for emergency purposes, na may allowed lang ang MMDA dyan, huwag tayong magpabaya kasi 5,000 agad yan. Yung, First offense mo dyan pagpasok sa bus lane. Sa bus lane. Tas nagit-git ka pa, away ng away ka pa. tama. So, okay na yung mabagal, parang pagong. Oo, Basta slowly but surely yung takbo. Tama, sabihin ko yan sa sarili ko. Dapat okay lang maging pagong basta safe makarating. Totoo yan. Ganun. Kahit Mantra ko na yan this 2024. Na magbagal. Uy, marami na namang ma-attract yan. Na magbagal na parang Pagong? kalbo. Ang kintab ng kalbo? ng pagong. Baka sinishave niya yung ulo niya. Ng kalbo? Ng driver. Ay, oo, siyempre. Kasi gusto niya looking good. Yung kalbo. Yung pagong. Kung anong tawag dun sa shell na parang bahay niya? Ano tawag dun sa English? Sa shell ng ano? Shell? Shell ng Ng pagong. kalbo. Coconut shell. ng pagong? Ng kalbo. Tuwing kailan nga siya nagtatago sa bahay niya? Yung pagong? Yung kalbo? Pag may maningil ng utang sa kanya. Sa kalbo? Sa pagong. Di ba may dyan, may parabola tungkol dyan? Kwento ng kuneho at Pagong? kalbo. Ay, nako. Di ba? Yung nagpapaunahan silang makarating sa goal, pero mas mautak sa kuneho yung Yung pagong. yung kalbo. Aba. Kaya nanalo. Yung pagong. Yung kalbo. Pag nakakita ka niya na pendong Yung kalbo? Pagong. ng pagong. Saya, pagod ko. Wala na sa... Pasbao kasi sa amin yan. Pasbao? Bao is pagong sa amin. Bao. Bao is pagong. Pag may dumaan na na yung Volkswagen na Oo, na pagong. Pasbao. Hindi, na kalbo. Ba't kaya tinawag na yung Volkswagen, tinawag na Na pagong? na kalbo? Nalilito ka ba? Ang bilis niya kasi magpatakbo kaya naubos yung Yung buhok driver! niya. Hindi, yung pagong. Ay, favorite ko dyan, batang 90s. Teenage Mutant Ninja! Pagong? Kalbo!
I said, you should just let me free. Ay, nako. Diba? Susunod na. Sino favorite mong ano doon? Karakter sa Teenage Mutant Ninja? Donatello. Donatello. Isa siyang Ay, hindi pala. Michelangelo pala. Michelangelo. Yung may tsako. Oo, may tsako. Diba? Batang 90s. Pagong? Isang Isa pagong? siyang kalbo. Wala naman talaga siyang buhok. Yung kalbo. Yung pagong. Oh, nakakamiss naman. Oo, nostalgic. Anong powers nila? Wala lang. May martial arts. Powers ng pagong? Nakakalbo. Babaero ba yan? Yung driver? Yung mga kalbo? Salamat sa pagpaminaw mo. Sunod na! Tambalang Nicole Yala! And Chris Chuper. Talagang salamat sa suporta. At huwag kalimutan ngayong Feb 6 may pasabog tayo. May pasabog po ang Manila Broadcasting Company. Kabisyo, kung gusto mong panood ang mga replays po ni Uncle Dagol and Tita Tanya Chinita at ang buong Love Radio Manila. Hanapin mo na sa YouTube, Love Radio Manila. At sa mga kamag-anak mong OFW, sabihin nyo, napapakinggan din kami. Pwede din po sa www.loveradio.com.ph. Oo, at hanapin nyo rin yung mga social media accounts namin, ha? Huwag kalimutan, Uncle Dagol, Facebook, TikTok, Instagram, and Uncle Dagol TV sa YouTube. Please subscribe. Yes. And Tanya Chinita Tanya naman. Chinita, Instagram, Facebook, TikTok. Alam niyo naman yan. Daghang salamat. At sa lahat ng Bacoreño, good morning! At sa magandang Bacoreña, ako po yun. Ay. At sa yummy na Bacoreña, ako po yun. Okay, okay. Daghang salamat! Salamat kayo sa inyong pagpaminaw, lalo na sa mga drivers. Again, dahan-dahan lang po. Hinahinay lang sa pagmamaneho para iwas disgrasya. Correct. Iwas tayo sa road rage. Huwag na natin, huwag na tayong mga... Huwag na mainit ulo. Diba? Correct. Oy, baka mamaya manood ako ng ng PBA. Baka lang. Oh, talaga? Oo, Anong kasi- laro? Anong laro? Dito talaga nagkwentuhan Phoenix Super LPG at Meralco Bolts, tapos Timplados at TNT. Oh, ayan. So, abangan nyo yan, ha? Baka makita lang, ka rin Tita sa Phil Tanya Sport doon. Arena, Pasig. Sige. Salamat kayo sa pagpaminaw. Huwag kalimutan. Palaging tumutok ang ating Feel Good Morning, of course. Meron tayo doon lang. Mga katas ng nakalipas, sino ako? Ang Correct. Kabayanan. Dito lang sa istasyon number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio. Feel Good Morning!